channel, KAFIX Vlogs. So, ang magiging subject natin ngayon ay etong Samsung J7 Pro. Bakit itong naging subject natin? Kasi nahulog lang naman siya sa second floor. So, ayun, boom! So, ang nangyari, eto po ay nasira ang ating screen. So, ayan. Halos umungat ang ating screen at magpapalit tayo ng LCD. So ayan, as you can see, umungat nga ang LCD. So may in-order ako from Lazada. Ayan. So wow na wow. At alam kong bago pa lang kayo sa channel ko, so please like and subscribe and hit nyo rin po ang bell button para updated kayo sa mga latest video ko.